guys! Welcome back to my channel. So for today, we were going to Lygia's Farm and Resort. Located here in Purok 6, Barangay Baliti, Arayat, Pampanga.
Look at the road, guys. Very beautiful and clean. And this is the Mount Arayat. Malapit lang po siya sa Rodriguez Nature Park at sa Gintong Pakpak. Pataas po siya ng bundok, guys. Ayan. Ang ganda po ng daan. Sila. Galing silang Gintong Pakpak. So guys, welcome to Lija's Farm and Resort. Tara po, explore po natin.
Oo nga. Dati mo na din. Nag-i-enjoy ba? Bakit ako magbuka? 5 kg. Medyo mo na makakawin na ako. Hanggang dito na ako. Si Jan lang yung nakakabol ng mga dito. So guys, before we enter the farm, we need to log and pay 100 pesos for the entrance fee. Guys, see the description about other details of Lydia's farm.
Tingin lang kita. Kamu, bakit ka mo butik? Ha? Magbibidyo ka. Presko.
So guys, pauwi na po kami. Thank you for watching. Until next time. Gintong pakpak. Oo. Hindi siya magic, manual siya, kaya ayaw niya umakyat. Napakasya. Video mo?
Like, share and subscribe.